Ay, may rally oh. Ang US rating bagos at Sambuatang Ramonan ay walang pinag-iba. Walang hindi natin magkakatiwalaan. At pasakay na kami sa ano? Ayan, good morning mga kaparing Jason. Pupunta ulit kami ngayon ng PGH, araw ng Martes. Kukuha kami ng medical abstract para kumbaga pang medicine anong tawag naman? Anong tawag naman? Assistant. Medical assistant. Medical assistance. Yan. Para pag uwi namin dun sa Bicol, lakarin namin, makahingi man lang ng tulong doon. Gamit mo din? Alin yan? Oo, ayan. Ayan, let's go. Andito na kami sa labas. Dito kami sa may Don Bosco, sa school ni Ami dati. Sa school nila Nandun yan sa kapila. Laura. Kaya po. Ayan, traffic na. Di makadaan yung ambulansya. Di makadaan ang ambulansya, traffic. Mga nagrarally oh. Malapit na kami sa Quiapo. Dito na kami sa Quiapo. No. Tama. Iikot tayo. Sarado pa.
Okay na to. Kahalan ko. Nalipat li rakit ito. Ogas pas. Dahil magtitinda mga kaibigan natin mga Muslim. Quiapo shirts. Lamang. Shoutout sa mga viewers natin dito sa Maynila. Dito sa Quiapo. Quiapo Church. Ano? Ha? Diretso na kita po. Bus. Windia. Madali lang tayo. Yan, nakasakay na kami ng bus papuntang PGX. Mamaya na kami na doon sa Quiapo para makapagsimba.
malapit na kami bumaba ng Paura. Nagulog ka mo. Dito naman sa Paura PGH. Dali. UP Diliman. Bilis natin kasi 20 pa lang. 820. Ay, may rally oh. Ang US Navy Bagos at ang Watang Ramunan ay walang pinag-iba. Hindi natin magkakatiwalaan at hindi magsisilbi sa mga bayan. Hindi magsisilbi sa mga ano at ang Ramunan ay pangunahin pagtulong ng kapitalista, ang umakamay at patuloy na nagpapahirap sa sambayan ng Pilipino. Hindi lang sa kanay ng OFW, maging sa mga mag-asawa, magsasaka, mag-isda at sa mga kabataan na patuloy na naiibahan at patuloy na tututol upang tutulan at hindi
po at palabas na kami ng PGH. Time check natin 11:12. Nag-aalok lang po kami, sa akin dito po. Sorry. Sa traffic may mga nagrarally kasi. Ha? May mga nagrarally doon kanina? Ano at pasakay na kami sa ano, bus. Ay, ito yung machine. Kabila. Dali mo. 5 4 ano? Island Bank? Ayan, huli. Daming huli oh. Dugtong-dugtong sila. Huli lahat. Huli. Huli, kawawa. Wala na mga panghanap buhay. Inbound mga tricycle.
Sundan muna kami ng Quiapo bago umuwi ng Bicol. Sundan muna kami dito bago umuwi ng Bicol. Ayun nga, pag galing namin dun sa sa PGH at pagdating namin dito sa bahay ni Bayaw, nag-ayos kami, naligo. Ayun. Grabe. Anong oras kami naabot ng pila, haba ng pila. Kumuha kami nung medical certificate. Ay, Medical certificate abstract. medical certificate abstract. Abstract. At lalakarin namin yung mag-asawa pagdating namin doon sa Bicol. Para may makuha kami doon pang pandagdag sa mga panggamutan. Kasi may nagsabi sa amin na kunin daw namin yun. Kaya try din namin. Alright, hanggang dito ng vlog na to. Maraming salamat. Yun, bye-bye. Love you all.